Hello! Hello mga amigo, mga amiga. I hope okay lang kayo dyan. Today, mag-repair tayo ng mga sirang power bank. I'm not sure kung ma-repair natin, pero just in case na hindi natin ma-repair, congratulations pa rin. Kasi may kasabihan nga na if you try and fail, congratulations, because most people don't even try. Kaya kayo, pag may mga sira kayong gamit, silipin nyo muna bago nyo itapon. Baka kasi isang putol na wire lang yan na kayang-kaya nyo naman idugtong. Okay? So, sisimulan na natin. So, itong mga power bank na to, matagal nang nakatambak dito sa aking workshop. Hindi na ginagamit kasi sira na nga. Ito naman gumagana. Kaso lang, halos hindi maka-charge ng cellphone. Ito nga, kahit ito lang yung cellphone na i-charge, halos hindi niya mapuno. Pati rin ito. So ito naman, quality na power bank. Kaso lang nasira nga yung ano niya sa charging port. Kaya baka pwede pa nating maayos. Just in case na hindi natin maayos, kukunin lang natin yung battery at mapakinabangan pa natin. Kasi nakita ko sa Lazada na mayroon kang mabili na casing ngayon. Kasama na yung dito niya, yung charging port saka yung USB. At battery lang yung kulang. So, kung in case na hindi natin ma-repair ito, tanggalin natin yung battery at bibili tayo ng yung casing na yun. Just in case lang naman na hindi natin ma-repair. Kasi sayang to, malaki yung capacity nito is nasa 20,000 milliamps. So, ito yung gustong-gusto ko talagang i-repair. Ito naman, gusto ko lang talagang buksan. Nacha-charge naman ito, kaso lang, pag ginamit nga, pag smartphone yung i-charge mo, wala pang 10% yung macha-charge niya. Pero kung titingnan mo, ang laki ng capacity kasi fake ito. Binili ko lang ito sa tabi-tabi. Kailangan ko lang talaga ng charger kasi wala akong makita. So binili ko to ng I think 250. So makita mo 168,000 milliamps. Tapos branded pa yun. Pero sure ako fake ito. Pero titingnan na natin kung anong laman sa loob. Tsaka mabigat siya. Kaso lang hindi talaga makapag-full charge ng cellphone. Kahit yung maliit na cellphone, halos hindi niya ma-full. Ito naman, ibang klase, binigay sa akin to. Solar charge siya. Pero pwede mo rin siyang i-charge ng via AC. May via USB, mayroon siyang USB input din. At ang capacity is 18,800 milliamps. Kaso lang ganun din, madaling maglubat. Meron din siyang malaking mga LED lights. Ang laki, tsaka ang liwanag nito. Kaso lang madaling maglubat. Pero at pag i-charge mo sa araw, halos hindi mo rin ma-charge. Kahit ibabad mo sa araw buong maghapon, hindi na full. Kaya pwede mo siya i-charge via USB lang. Kasi parang walang gamit ito. Pero titingnan rin natin, baka mayroon tayong mapakinabangan sa loob ng mga power bank na ito. So ito, unahin natin. Tingnan natin kung anong laman. Maliit lang siya, pero mabigat din. Baka yung mga battery nito is fake na battery. Yung nakita ko mayroong mga buhangin. Isang battery lang yung gumagana na talagang battery, yung iba dami na battery. So ito, tingnan natin kung anong laman sa loob nito. Ayan. Kita nyo. Kung titingnan nyo, kaya pala mabigat. Ayan. Kaya pala mabigat. Dahil nilagyan lang nila ng pangpabigat na bakal. Ayan o. Ayan. Hindi talaga siya dahil sa battery, kundi dahil sa bakal na dinikit. Kung tingnan nyo, ayan. Ayun. Ayan, no? So,
So mabigat siya dahil sa bakal, hindi dahil sa battery. Ayan. Pero mayroon din naman siyang battery. Wala lang nakasulat kung ilang capacity niya. Tsaka ang sobrang gaan ng battery. Kaya walang kwenta talaga to. So, ginamit pa nila yung Samsung na brand, no? So, baka pwede natin gamitin yung parts nito dito in case na hindi natin maayos ito. Ayan. So, yan yung loob ng fake na power bank. Kaya minsan kasi pag bumili tayo, inaano natin yung timbang kasi pag mabigat yun, okay. Kaso lang pala, kung titingnan nyo, ayan, may bakal. So, dyan na lang yan. Tatabi muna natin yan. Ito namang isa, buksan natin. Ito naman, medyo malaki yung battery. Kaso lang wala naman nakasulat kung ilang capacity ng battery. Tingnan natin kung mayroon pang voltahe yung battery. Pero itong LED light na to, sobrang liwanag nito. Nung una, nung bago pa ito. At pag i-charge mo lang siya sa via USB, ang sobrang liwanag nito. Madali lang maglubat. Tingnan natin kung mayroong voltahe tayo makukuha sa solar panel niya. Ayan, mayroon ding voltahe 2.3 volts pag itapat ko dun sa labas. Tapos yung battery titingnan natin. Tsaka tingnan mo kung itapat ko sa labas, nag-green, ibig sabihin may charging siya. Kaso lang talaga, madali din maglubat, hindi rin makapuno ng isang cellphone. Tingnan natin yung battery kung may voltahe pa. So ayan, mayroon pa siyang 2.2 volts. So parang gumagana pa ito. So bakit i-charge sa araw para one ko muna to. Tingnan natin kung magbabago yung voltage. Tsaka branded yung battery, Huawei na 3000 milliamps. Pero kasi hindi rin nakapag full charge kaya hindi na ginagamit. So parawan ko lang muna to. Tingnan natin mamaya kung magkakarga ito. So dito na tayo sa main events. Ito talaga yung gusto kong buksan kasi ang bigat nito. Tsaka branded ito. Nabura na lang. Wala siyang screw. So kailangan nating sikwatin. Nasira. Sobrang hirap kasi tanggalin. Nasira yung lagayan ng screw. Pero okay lang yan.
Dito kasi nga side, sobrang dikit kaya kung ito sana yung natanggal na side, medyo madali lang. Talagang secured na secured yung paggagawa. Ayun, finally, na tanggal din natin. Sobrang dikit niya. Kaya medyo nahirapan tayo. Pero at least ngayon, natanggal na natin. Tingnan natin kung mayroon pang voltahe yung battery. So, mayroon pa siyang 3.6 volts. 3.7. So, ibig sabihin okay pa to. Hindi lang talaga siya na-charge. Tsaka makikita mo yung brand ng battery, Samsung 18650. So, tanggalin ko muna to. Pag tinanggal nyo, kita mo mayroon naman siyang marking, battery minus at battery plus. Ayan. So ayan, halos wala man siyang problema. So ayan, ito yung sa charging port niya na naputol. Kaya ito yung subukan nating palitan. Okay, since wala tayong spare para dito sa USB charging port niya, tatanggalin lang natin tong sa isa. Wala rin namang kwenta to. Tatanggalin ko to, ililipat ko dito. Ayun. Medyo mahirap tanggalin talaga dahil sobrang liit at ang pangit ng soldering iron ko. So ayan, medyo nahirapan tayo magkabit ng charging port niya, yung micro USB. Kasi yung mga spare na nakuha ko, hindi kasya dito sa butas. Medyo may diferensya siya ng konti, kaya nakadalawang ganito na ako. Nasira ko lang. So ang gawin ko na lang, direct ko na lang siya. Nagputol na ako ng USB na wire. Yung mga sira din. So pinutol ko na lang at i-direct ko na lang siya para at least magamit man lang natin. So, subukan natin yung kung mayroong continuity. So, ang ginawa ko, kasi medyo
hindi talaga successful yung pagpalit ko ng ganito kasi ang pangit din ng soldering iron ko, tsaka sobrang liit, tsaka hindi pareho yung paa niya, kaya yung sa dito, ayan, kung makikita nyo, pareho lang yung dito, pero yung paa niya magkaiba, kaya hindi ko malagay-lagay. Nakadalawang attempt na ako, kaya dinarecon lang muna para at least magamit ko pa, kasi dalawang wire lang naman to yung dalawa na yan, kung makikita nyo, yan lang yun. So direct muna, at least magamit natin. Ngayon lagyan natin ng pang additional support. Yan, so yung battery natin mayroong 3.66. Ayan, kakabit na natin yung wire at tingnan natin. See, mayroon pa pala siyang 37%. Yan, nakikita nyo. Yan. So at least, medyo hindi pa pala siya totally drained. Ngayon, subukan naman natin ng charging. So yan, subukan natin kung mag-charge siya. Tingnan natin. Ayun, charging na siya. Nakikita nyo. Yan. So at least magagamit pa rin natin. Ngayon, balik na lang natin dito. Ayan, kahit pa paano, nag-lock siya, pero hindi na totally talaga. Kasi nababasag na yung mga lock. At dahil hindi na nagla-lock, lalagyan lang natin ng shrinkable tube para at least meron siyang support.
tingnan natin kung mag-charge pa. So ayos at nag-charge naman. Iwanan lang natin sandali at balikan natin after 1 hour. By the way, itong isang solar power bank na ito, buong araw na nakababad sa araw pero wala mang pagbabago. Sa tingin ko baka sira na talaga yung battery or may sira PCB board nito. Kaya itabi lang muna natin to sa ngayon. Pero at least nagawan ko ng paraan itong isa. Kahit hindi ko na ibalik ang charging port niya, at least napagana ulit natin. Kahit papano, na-extend ko ang buhay nito. Ito na, nasa 48% na yung charge. Mukhang ayos na ito. Subukan na lang natin gamitin. Tingnan natin. Ayan. Gumagana. So mga amigo at mga amiga, hanggang sa susunod. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na at huwag kalimutan pindutin ang maliit na bell para ma-notified ka sa mga susunod ko na mga video. Like at share nyo na rin. See you next time. Thank you.